Hello! Good morning! Welcome back my channel, FelTV! Hello guys! Ngayon, kumusta naman kayo? Ngayon, nandito na naman ako sa inyo. Magbibigay naman ako ng healthy tipid tips. Itong mga ingredients na ibibigay ko sa inyo para sa mukha. Kung paano natin panatilihin yung fresh yung balat sa mukha natin. Itong ingredients na to na ibibigay ko sa inyo, napaka-easy. Nagawa lang natin sa bahay. Kaya bago ko pa isa-share itong mga ingredients, kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update ko ikaw sa susunod nang i-upload ko dito sa channel ko about for healthy tipid tips. Here we go.